Hello guys! Good morning! So, today is actually aalis ako kasi mag-grocery ako. And, ulam namin today is tamba na fried kasi namimiss ko yung pinirito. Nagpabili ako ni Papa ng tomato kasi favorite ko yun pang sa sausawan sa isda. Good morning pa. Morning guys. Ayan. Ang dami. Kasi to yung tamban. Hindi mo siya makakain lahat. Hindi kagaya ng isda na Guys, nakakamiss yung mag-vlog ng ganito. Kasi nandito na yung table namin eh. Nandito na sa side na dito. So, pero yun nga, nakaharap kami talaga dun sa labas. So, ayan siya guys. Oh, yan. Yan yung favorite ko. Ako lang naman din kumakain niya. Agreed. Sila Papa hindi kumakain ng Dalawang kuan sa ayan, kain tayo guys. Medyo foggy yung aking phone, no? So, ayan, kain. Hello guys. So, ayan, actually, kaya pa ako dumating, no? Pero, umalis kami ulit ni Papa kasi yung charger na binili ko, hindi kasya sa phone namin. Kaya, ayun, ngayon pa kami nakauwi. 3 o'clock na ng hapon. And actually, konti lang to, pero ipapakita ko pa rin sa inyo. Diretso na to guys kasi yung phone ko, sobrang konti na lang yung yan. Hindi ko alam, kailangan ko siyang i-reformat. Kung i-reformat ko naman siya, mawawala yung editor ko, so bibili na naman ako ulit. Pero, ayan. So, ito, bumili ako ng dalawang bread na, ito yung freshly baked na New Bake Gardenia, yung mumurahin nila. Ako ng whole wheat bread para pang hapunan. Ito pang snacks to kasi si Hagrid, yung kinakain niya. Ito na lang unahin ko kasi ito yung isang bag. Bumili ako ng dulaw granules. Actually, yung binibili ko na ganito is yung nasa bottle. Medyo mahal yun. Pero meron na kasi siyang ibang ingredients na nakalagay. Ito, plain dulaw lang siya. Dulaw parang yung ginger guys na iba yung kulay niya. Parang yellow na siya. Ito naman, hindi ganun ka-yellow. Ay no, ito yung pinaka-yellow. Yung ginger talaga. Medyo yung ginger na nakita natin sa palengke. So, ayan. Tapos, bumili ako ng coffee. Nescafe Classic Strong. Anchor Milk. Kasi ilalagay ko sa pancake. Choice na, ito lang yung binili ko yung sachet. Kasi ilalagay ko. Marami kaming bottle. Kaya, ito pang snacks ni Hagrid. Bumili ako ng, apat to eh. Tatlo naman ba to? Ayan, yung Pascual na yogurt. Ayan ako ng Grahams. Ayan, meron kaming gagawin na Hagrid. Ito yung favorite ko, fita. Isang pack na fita kasi gusto ko yan pag nagkakape. And itong malaking coffee mate. Ayan. So, partner sila nitong ating strong coffee. Ito, tawag dito, Nongshim Soon Veggie Ramyun. Gourmet. Mild din siya. Wala na yung isa. Ano pa yung isang yellow? Nakalimutan ko. So, wala na yon. So, ito try natin. Isa lang yung binili ko kasi ito-try ko pa. Ako ng isang Eden cheese, popcorn. Kasi kailangan namin ng popcorn. Ayan, pang stock. Dalawa. Hindi ko alam kung yung price nito guys. Kinuha ko na lang siya kasi walang nakalagay na presyo doon. Pero I'm sure mura lang yan. And then, ito yung gulay. 4 na ito yung binili ko. Pero hindi ko pa alam kung nasan yung iba. Sitaw. Bumili din ako ng hot sauce na ram hot sauce. And then, saging. Kasi may plano kong gawin ito sa saging. Ayan. Saging na saba. Bumili ako ng tissue. Ang napakalaking sabon na safeguard. Unbeatable germ protection. Gamit na pag naubos yung nasa loob. Tapos, quick na sprayer para sa mga ipis. Maliit lang yung bibili ko kasi once a week lang namin gagamitin yan sa kwarto. Myra lotion. Ayan, malaki na Myra. Ito bago to, nakita ko kasi meron kaming toothpaste na iba. So itong toothpaste ni Hagrid pa? Alert. Hindi ko siya gusto kasi parang nasira yung ngipin ni Hagrid. Nasipan ko. So parang nasira yung ngipin niya. So eto, nakita ko to kanina. Medyo mahal siya compared sa pero Colgate to, nakalagay 3 to 5 years old, pero parang pwede pa naman to kay Hagrid. Check ko kung ano yung laman niya. Parang same na din naman sa
Ayan. Ganyan siya. 0% artificial. Yan yung nakalagay sa kanya. So, parang mas maganda to. Ano to nakalagay? Developed in USA. Oh. So, I think nasa 99 ata ito, guys. Nakalimutan ko yung presyo. Pero, mas mahal siya compared. Pero, mas malaki siya ng cream cell. Konti lang kasi minsan ako mag-cream cell. Dove na shampoo. Maliit lang din. Brush kasi yung toothbrush na binili ko nung nakaraan. Ang sakit sa ngipin. Talagang dumudugo yung ngipin ko, guys. Kaya, mamili ako ng ganito. Soft na talaga yung pinili ko. Dental Bee na soft. Kaya tig-isa kami ni Papa. Langa, whatever thing. So, dalawang ganyan. Wipes. Kailangan namin ng wipes. So, bumili ako ng napakaraming lemon kasi mura yung lemon. So, isang ganito, $13.75 lang. So, bumili ako ng dalawang lemon. Nandun yung iba. Tapos, munggo. 4 na. Ito, puro munggo to. 4 na ganito yung binili ko. Pang stock. Kailangan. Nagtitipid tayo ngayon and healthier yung ating kakainin. Ayan, kasi meron ako ngayon, kailangan ko nag-stock ng maraming napkin kasi magastos ako sa napkin, guys. Pag meron akong lagi akong ilang beses akong nagpapalit ng napkin sa isang araw. So, ito yung sitaw. Ayan, pangalawang sitaw na yan. Pangatlong sitaw. 4 na sitaw. Ito munggo to, na to kanina na yung cellophane niya. Nilagay ko sa iba. Ayan. Na-open na pala to. Diyos ko Lord, na-open siya. Ayan, na-open. Dalawa yung ganito yung binili ko kay Hagrid. Tapos, pa-i-ref ni Sanig na flavored. Ito lang yung treat na tanging bili-bili namin pag nag-grocery or something ganyan. Isa lang. Ayaw ko mag-stock sa ref kasi hindi din healthy yan. Tapos, ito yung akin, yung Cali Sparkling. Ayan. So, tig-isa lang kami. Yan yung treat namin. Tapos, apple. Kasi bumili si Papa kanina. Meron kasi nagbenta ng mga dito sa amin. So, ayan. Mga fruits. Ayan. Isang lemon. Ang dami kong lemon. Plano ko kasi mag-lemon juice. And then, ito, Yakult para kay Hagrid. Dalawang ganito. Mura kasi yung tawag dito sa mais. Pero next time, pag nakalipat na kami doon, or pag talagang na namin doon sa kabila, magtatanim talaga ako ng mais, promise. Kasi favorite ko yung mais. And madali siyang ipatubo. So, bumili ako ng dalawang ganito. Tig to 30 yung dalawa. So, bali 15 pesos. So, okay rin na yun. And then, 4 na Argentina na corned beef. Kasi marami pa kaming ulam sa loob, guys. And ang yung bibiling ko is isang tray na egg and then bibili kami ng isda. Yun lang. Kasi meron akong pinuntahan doon. Kaya doon ako nag-grocery. So, ayan. Ito patatas na ito, guys. Ang dami kong binili patatas. Ang dami kong carrot sa refrigerator, diba? So, ayun. Yun lang lahat yung nabili ko. And, yung charger din, chinarge ko na kaagad yung phone. Ito pala yung phone chinarge ko, pero tinanggal ko kasi mag-film nga ako. Pero ito-charge ko to ulit kasi manlobot na naman ito. So, yun. Worth, ito guys, worth 2,500 yung aking napamili. And, marami na itong, mahaba na itong lalakbayin kasi bibili pa rin ako ng egg and fish, chicken. Yun yung tatlo yung bibili natin. So, ayun. So, yun lang naman yung ipapakita ko sa inyo ngayon for this week. And then, marami akong planong gusto i-film, guys. Pero sana talagang maano ko. And then, sa next Monday, magsa-start na kami ng ni Hagrid. Mag-aaral na, mag-homeschool na. And then, sa next vlog, papakita ko naman sa inyo yung mga bili ko ng mga homeschool stuff para kay Hagrid. So, ayun. Salamat sa panonood, guys. And see you in my next video. Bye!